Good morning guys. Ngayon, mag-electrician muna tayo. O magpapanday. Sira yung pintuan. Ayan o. Aayusin ko lang siya. Tinanggal ko na yung isang ano. Ayan, samahan niyo ako. Ayusin.
Magawa pala ako ng pagkain ng mga alaga ko. Okay. Tinapos ko lang. Gawa ko lang kasi. Ito yung ginawa ko today. Ayan. Hindi ko na pinuha. Maglalaga ako ng itlog. Yan. Ininit ko yung tira kahapon. Nasa loob siya ng mga bata.
5:30 na lang kayo dito. Labas. Paalam na guys, salamat sa panonood ng video ko. Wala na kasi ako maisip na contents eh. Mahirap mag-isip ng contents lalo na pag nasa loob ka lang ng bahay. Salamat and God bless.